Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So, sinanay, for today's vlog is gagawa tayo ng mayonnaise na naman. And kakaiba itong mayonnaise ito kasi gawa ito sa itlog ng pugo. So, gagamit tayo ng 3 piraso ng itlog ng pugo. And ito try natin kung magtuturn siya sa mayonnaise. So, it's experiment time guys. So, if you wanna know kung paano natin gagawin yon and kung tayo ay magsasucceed or fail sa ating gagawin, just keep on watching. What a wonderful world. And not one but tatlong itlog ng pugo kasi nga maliit lang siya. Itatry natin kung magiging mayonnaise din siya. So, ayan na nga guys. Dahil natatakot ako na baka masayang yung mga itlog is isa lang yung ginamit ko na itlog ng pugo. And parang hindi siya mag-turn into mayonnaise. Kasi napansin ko sa kanya is mas malaki yung egg yolk kesa sa egg white. Kaya, ayan, isa lang yung aking tinry and liquid pa siya. Or iba talaga yung component ng itlog ng manok sa itlog ng so yun lang guys, fail tayo sa ating experiment ngayon. And sa mga nagbabalak mag-try, wag nyo lang i-try kasi nga siguro mag-form ito into a mayonnaise kung ang gamit ko siguro is yung electric whisk or yung hand mixer talaga na mabilis kasi ayaw niya talaga. Kasi kung ito dun sa malaking itlog or dun sa itlog ng manok is meron na siyang may lapot na siya. And this one is so ayan, hindi ko nalang itutuloy yung paglalagay ng dalawa kasi na sayang. So ayan, lalaga ko na lang to. So ayan lang guys for today's vlog. And kung may gusto pa kayong i-vlog ko, just comment in the comment section below. And kung bago ka lang din dito sa channel ko, don't forget na rin to subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para ma-notify na rin kayo once mag-upload ako ng mga panibagong videos. So, that's all for today and thank you for watching. ayun nga, dahil failed yung ating ginawang vlog ng pang mayonnaise is maghahanap na lang tayo ng
kabute. Ito tayong kabute. Pang ulam. Charan. So dito, na malapit sa bahay, tinignan ko na siya kanina and wala siyang kabute. Dito tayo sa medyo malayo. May kabute, pero hindi siya nakakain. Hindi ata ito nakakain eh. Or maliit na. Awan ko. Basta ang hahanapin natin is yung kabuting malaki. Uy, may pinya na. May pinya na tayong nakita. Hindi pa siya malaki. Wala dun, wala. So, dito, ay, nayapakan ko yung tanim ni Mamang Singapore. Sorry. Tingin tayo dito. Ay, dun. Baka meron dito kabuti. Wala. Ay, may pinya na naman. Yun. Kaso hindi pa siya hinog. Matagal pa yan. Hilaw pa eh. Wow. May pinya pa. Namumunga na yung pinya ni Mamang iba. Oh, ito. Yung tumba nung bagyo. Last na bagyo ng December. Ba't wala? Ayan, wala. Yung pa ba? Dito. Tingin din tayo dito. Siyempre dapat dahan-dahan lang. Ano to? Dapat tayo ay dahan-dahan lang tayo. Dito. Tingnan natin kung may kabute. Wala ring kabute. Lahat ay failed. Wala dito. Ay, ayun, meron kaso maliit lang din. Hindi kasi umano ng malakas. Hindi kumulog at kumidlat ng malakas. Ayun o, may maliit kaso hindi siya pwede, guys. Bakit? Puro maliliit lang ang meron. Mukhang inaalat tayo ngayon ah. Ba't ganun pag hindi ako nagbablog, marami kaming nakukuhang kabute. Pag magbablog ako, walang halos makita. Ba yan? Kaya may... Ay! Balik na tayo. Masukal na. Balik na tayo. So ayun guys, wala din sa kasamaang palad, wala din tayong nakita kabute. Ala tayo, lahat ng ating vlog ngayon ay failed. So ayun na nga, failed. Wala tayong magagawa, minsan talaga ganyan. Minsan naman pag hindi naman ako nagbablog, ang dami naman namin nakikita kabute. Tapos pag magbablog ako, lagi na lang wala. Kagaya nung last na video natin na
mangunguha ng kabute. Isa lang yung nakuha namin. So ngayon wala talaga tayong nakuha. So yun lang guys. So sa sunod magbo-vlog ulit tayo. So yan lang guys sa ngayon. And kung bago ka lang kayo dito sa aking YouTube channel, don't forget na rin to subscribe and hit the bell button para ma-notify na rin kayo once may upload akong mga video. So see you on my next vlog. Bye bye.